Sinalubong natin ang taong 2020 nang may ngiti sa ating mga labi at pag-asa sa ating mga puso. Pero kabaliktaran ng ating mga naranasan, napuno tayo ng takot at pangamba na dala ng iba't ibang kalamidad sa mundo, at mas binalot tayo ng takot nang pumutok ang balita tungkol sa pandemya na bumago sa ating mga buhay at nakasanayan. Ngunit sa bawat takot, sa bawat pangamba, ay mayroong pa ring pag-asa ang naghihintay. Kaya kapit lang sa ating pananampalataya, huwag mawalan ng pag-asa at sama-sama nating salubungin ang pagsilang kay Jesucristong ating tagapagligtas. Bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na? Ang bawat isa'y para bang namumroblema. Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kahirap na nitong ating buhay. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat nang si Jesus ang kasama mo, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin, tuloy na tuloy pa rin, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko.